Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon sa kusina kasi ako'y gipaluto sa mama kay sakit yang tuhod si Juan, si Tintindog. So karon ang lutoan simple lang kayo ni. Luto og itlog o ginamos kay umilay makita sudan na kusina itlog og ginamos. So no chess ko kanyang lutoan. So gilagay na lang ako. Ay, naman gilagay ko ba mo? Lagay ni no. Kung gibutang lang kang oil sa kawali. Wala ko gamay kay daghan na kayo. What? Bro, what are you talking about, man? Yan. Tapos, dito ka, halika, camera girl. Ilagay natin yung ano, bawang. Bawang, sa Bisaya pa. Ahos. Sa English pa, yan. English na. Garlic. Ganyan lang. Tignan mo. Tignan mo, yan. Tapos, sunod natin yung ano. Sunod natin yung kamatis. Kasi ito yung nagdudulot ng sweet sa pagluluto. Kamatis sa Bisaya, kamatis ng gihapon. Kung sa English, tomato. That's not tomato. Ganyan lang. Tignan mo. Haluin ang hindi mabuti. Hindi mabuting paghahalo. Yan. Tapos ano, kusugin natin ng konti yung ano. Kusugin natin ng konti yung ano. I take it, yeah. Tignan mo. Ganyan lang. Tapos, ibutang natin yung ano. Ilagay natin yung ginamos. Kunti lamang na Ano ginamos. ilagay? Ilagay natin yung ginamos. Kunti lamang. Kasi mas masarap kapag kunti lamang. Tapos, kunting sabal. Ganyan. Ganyan lang. Sobrang madali lang ang pagluluto nito. Ganyan. Very simple. Kahit mga kakaanak lang ay marunong magluto nito. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Kakaanak lang. Ganyan. Haluin ang hindi mabuti. So, ang isusunod ko ay, tignan mo. Ito yung itlog. So, maya lang ng konti. Haluin ang mabuti. Kapag nangangamoy mayaman na. Mayaman na ang kilikili ko. Sige na. Sunod natin yun. Sige. Diyan ka lang, relax ka lang. Ito. Sunod natin yung oil. Stop it. Get some. Sunod natin yung itlog. Hinaan natin ng siga. Wow! Hindi na to lalagyan ng bitsin kasi bawal ang bitsin sa lahi namin. Bawal ang bitsin. Yun lang. Very simple. Kahit kakaanak lang ay marunong magluto nito. Tapos haluin para lumasa yung ano. Sigaan ng konti. Yan. Sobrang dali lang. Ito lang. Papaugahin natin ang kariyo para mas lumasa. Papaugahin ang kariyo ha. Relax mo dyan mga pre. Haluin. Init yung pwera yan. Ito lang yan. Ganyan lang. Tignan mo. Wow! Mukhang masarap. Ito saluin pa rin para umuga pa. Ganyan lang. So ito na. Ganun lang kandali ang pagluluto ng tinapa with itlog with ginamos or ginamos with itlog. Tignan mo. Wow! Almost 3 minutes lang. Naluluto na. Oh no! Init ah. So, ito For na. minutes. Wow. Tignan mo. Wow!